So, hello guys. For today's video, ang ipapakita ko naman sa inyo ay kung paano magkabit ng invisible zipper sa dress using this zipper foot. So, panoorin nyo guys. Kasi may nag-request dito sa akin but I don't remember. Hindi ko na rin ma-check doon sa mga comments kung saan siya nag-comments dati. Dahil medyo natagalan din bago ako nakapag-response. Pero gusto kong ipakita rin sa kanya at dun sa iba pa kung paano ang paggamit ng zipper foot sa paglagay ng invisible zipper. So guys, ang una natin gagawin, aalisin muna natin tong freezer foot. So like that. And then, i-replace natin yung ating zipper foot. So, ganyan lang din. Si procedure lang din ang pagkabit. And then, isipitan natin yung screw. So, like this. So, ito yung sinasabing invisible zipper, guys. Pagka ikinabit na to sa damit, hindi na siya nakikita, maliban lamang sa pinaka-runner. Sa pagkabit naman ng zipper, yung pinaka-dulo, yung may lock. So, ayan. Kung mapapansin nyo. Ito, ibaba lang natin dito ng 1/4 mula doon sa pinaka-facing. So, naglagay na kasi ako guys ng facing bago ko ito nilagay. So, magbababa lang tayo dito ng 1/4. At mula naman dito sa side, since 1 inch yung aking allowance dito sa zipper, ganito naman yung procedure sa pagkabit. And then, medyo i-open natin nitong zipper. So, parang nakaganyan. Kailangan yung pinakakanto guys, nung zipper pot ay nakaapak din doon sa pinakagilid ng ngipin ng zipper. So, parang ganito guys ang paglagay. Nakakabit na yung isang side natin na zipper. Ngayon naman guys, para magiging balance yung both sides, kailangan sarado ko muna to. So, ganyan. Ayan. And then, lalagyan natin ng marking. So, lalagyan natin ng marking yung kakatapatan nito. Ayan. So, magmamark tayo dito. Magmamark din tayo dito sa kabila. Para pagka ikinabit natin yung kabilang side, dito natin itatapat yung dugtungan. So, gano'n naman guys, para magiging balance dito mamaya yung pinaka-joining. So, ganyan. So, ngayon guys, sa kabilang side naman tayo. So, ang pagsimula naman, pag sa kabilang side, dito tayo sa baba magsimula. So, kailangan pagka naglagay tayo, pagpapantayin natin yan. So, parang ganyan. Para hindi magkaroon ng dimple. So, kailangan pantay. Ganyan. Check natin yan guys. Magiging aware tayo doon sa pinaka-dugtungan. So, ayan. Kailangan pantay na pantay. And then, pasadahan din natin to. So, yung tanda, yung marking natin na to guys, kailangan tumapat dito sa unang layer. So, yan. Kailangan ilalagay natin yan. So, ganyan.
check natin guys kung pantay ba yung ating pagkabit ng zipper. So kung mapapansin nyo guys, dun sa pinakadulo wala siyang dimple. So maganda yung pagkakakabit. And then tingnan natin sa ibabaw. So ayan, pantay na pantay yung dugtungan, pati dito sa pinakaibabaw pantay din. Or sa pag-close naman ng facing dito sa zipper, ito ipo-fold natin yan. So ayan, ipo-fold natin yan paloob, pag ganyan. Kailangan sa loob siya. Yan, parang ganyan. Yan, hindi pwedeng ganito guys, hindi pwedeng ganito kasi may posibilidad na lalabas ito pangit. So ang pag-fold niyan ay pag ganyan. Ayan. And then ito naman ipo-fold natin yung facing, so ganyan. Then sasarado natin to. So ito guys ay facing lang. Pwede rin pagsaklob, ganoon din ang procedure pagsaklob yung lining. So itong ginawa ko ay facing lang. And then papasadahan natin to. Ayan yung kinalabasan dito. So, malinis yung dulo. Wala kayong makitang alawas na naka-fold. So, ganyan. At yung baba, ayan, malinis din. So, wala nakaluwa. Ganun din guys, yung procedure dito sa kabilang side. So, ganun din. Ipo-fold din natin to papasok ng ganyan. So, ayan. And then, ganyan. Sadahan ko rin to. Pag nakasarado yan guys, ganyan, mapapansin nyo, pantay yung ating ibabaw. So, ayan, pantay yan. So, ito na guys, yung actual appearance ng aking ikinabit na invisible zipper using zipper foot. So, kung makikita nyo guys, maganda yung lapat. So, kailangan nakarelax lang talaga yung damit. So, ganyan lang kasimple ang procedure at sana nasundan nyo ito guys. So, yan lang muna guys yung aking ipapakita sa inyo for today. At kung gusto nyo namang malaman kung paano ko naman ginawa ang damit na to, abangan nyo guys yung aking susunod na video at ipapakita ko naman ang pattern making, cutting at sewing. Sana nag-enjoy kayo sa aking pinakita for today. Have a great day. Bye-bye!